Wow, ang daming huli ah. Ayos na ayos talaga. Mga kaibigan, nagsidatingan na sila yung mga mangingisda dito sa amin. Ang daming huli, mga limasag. Ayan. Hinihintay ko lang yung ano ko, pang laot kasi hindi ako nakakalaot. Medyo ano pa tayo. Tinatamaan tayo ng ubo. Yan. Itong lugar na ito, halos nasa loob kami ng kakahuyan yung paradaan namin. Medyo masikip lang siya. Kaya minsan pagka high tide, sa umaga, dito kami nagsisiksika kami maglagay dito ng bangka. Kasi kung doon sa labas ng kakahuyan na ito, malalim hanggang dito. Bago ka makalapit sa bangka, lunod na lunod ka na sa, sa alon. O, ayan na pala. Ayan na pala yung aking dumating na rin. Tingnan natin kung maraming huli. Yan. Dikit-dikit kami rito magparada sa maliit na espasyo na to. Pagka sa umaga, hindi masyadong malalim, doon kami, nasa labas kami niya ng kakahuyan na yan. Sa ngayon kasi, ay yung tubig, sampa doon sa gilid. Kaya pagka doon kami maglagay sa, sa labasan, napakalalim. Marami ba? Isang timba. Kahapon, dahil mong huli ah. Yan yung panglaot ko mga kaibigan. Siya muna naglalaot kasi hindi pa natin kaya. Mahina pa katawan natin, lalo pa ngayon maalon. Yan. Papalaot muna natin sa kanya. Matay limango. Meron ba? May huli ba limango? Ay, huli. Naka isang timba rin mga kaibigan. Ay, pambili na rin tayo ng pang-araw-araw. Picturean mo ako. Ayan. Okay na rin. Siguro mga hindi na bababa sa 5 kilo yan. Pambili na rin tayo ng araw-araw. Pag hinati namin, meron na rin siya. Ayan. Hanggang doon pa yan. Doon pa yung bahay namin, malayo. Titiis kami sa sa daanan namin ito. Napakaputik. Pagka umano kasi ang habagat, halos dito putik ang dito. Nakatambak. Wala naman tayong ibang madaanan kaya tsaga-tsaga tayo sa daanan na yan. Yun, sa mga kababayan ko mga Bicolano, marahinal daw sa inyo pa boss. Shout out sa inyong lahat. Sandy Uragon Official, shout out sa iyo. Sam Backyards, Randos Motovlog, sa kay Boy Asim. Shout out sa inyo mga kaibigan. Sa mga hindi ko pa na shout out, titingnan ko muna sa susunod na video. Tingnan ko sa YT kung hindi ko pa na-list Ayan o. Ayan yung daanan natin, napakaputik. Yan. Makalalim. Wala tayong ibang daanan kundi dito lang. Yan. Yan lang yan. Masikip. Kasi puro mangrove na. Pero malaking bagay din yung mga mangrove na yan kasi pag may bagyo, bago dumating dito sa mga kabahayan dito, wasak na yung hangin. Kaya malaking bagay ang mangrove na yan. Ayos na ayos rin. Dito tayo. Diretso mo na yan sa sa timbangan. Bali maputo lang kaya agad. Arin. Limango. Hindi pa nagapos? Hindi pa. Di, pagbuhos niyan doon, di kunin mo, ilagay mo siya sa timba. Ikaw na.
Yan. Ikaw na. Tara. Diretso mo na doon sa timbangan. Patimbang na yan. Para maging pera. Baka pang lakot. Lagay mo lang sa timba, basta. Hindi tayo ha. Ayun. Oo. Kailan ko na. Wallet busy. Ang dami pera. Sa'yo lang pinakakunti. Sa huli ka. Dito na tayo sa patimbangan. Nako. Mukhang matatagalan tayo. Ang daming pipiliin. Awat na yung kahampang sa camera. Ang sirin Yun. 2.6 yung huli ng isa. Oh, Size. double size. 6.6 ang huli ng isa. Tikong, libre lang. Nasira. Wow, palit. Pero ko nga, nito yan, oh. Alimango. Balian, tuntunan. Law ka na sa baldi. Wala na palit lang. Law ka na alimango. Alimango, palit yan ng kaupon. Ano kung pili mahakit ang limang humbangot sa aba? Kuha na. Oo. Hindi may problema para. Ang seryoso ka, kuha na. Agad na yan. Yaw, tidoro ko naman. Ay, dalaw mo? Tayo lang isang alimango. Ang siyo. Kami baga Mabalog baga, takot. May aligiyan. Hop! 3-6. Naka 3 size din tayo. Pagkataon ba? Okay na yan. Okay na. 3 size. So, 3.6. Bukas ang babagto nga na Ito gasolina. yung under size. Pangulam na lang yan. Para hindi na tayo bibili ng ulam. Ayan na, naibinta na natin yung mga good size. Ito yung ano natin. 325. Ito yung under size. mura bukulit po. Daraw mo yan? Kaya sarap ta? Dahil, daraw na. Nakailan? Ilan tayo? 325 pesos. 325. Pambili lang ng bigas yan ha. Siyempre. Pero pwede na yan. Basta meron. Ayun natira, pang ulam. So yun mga kaibigan, naka 325 tayo ngayong araw na to. Ayos na yun. May pambili na tayo ng ano, bigas. Yun, hanggang dito lang. Bye-bye. Salamat sa panonood. Shout out sa inyo lahat.